Magandang araw mga kabarberos. Ipakikita ko lang sa inyo kung paano ako gumawa ng gupit na bar spade sa ganito kanipis na buhok. Gumamit ako ng trimmer sa paggawa ng guidelines, curve na, and then kinat ko na rin dito sa may part ng likod. And then pagkatapos niyan, gagamit ako ng clipper number 1 na clipper guard. Tatanggalin ko na yung buhok dito sa may part ng middle part. Susundan ko lang din yung pa-curve na ginawa ko, ganun din yung posisyon. And then overcomb, gamit ang malaking suklay by Andes. Ang ganda ng suklay na ito, manipis. Masarap gamitin. So pagkatapos nating i-overcome ang gupit na ganito, ay gagamit naman ako ng 0.5 na clipper guard para unti-unti mag-blend. Bagay yung ganitong gupit sa mga ganitong klase ng buhok. Kung medyo flat ang buhok natin sa may part ng likod, bagay na bagay din yung ganitong gupit. Bumabagay siya kasi napipreserve natin yung volume ng buhok sa part ng kanyang ibabaw. Yun, ang next ko dito, 0 close, 0 open. Nilalaro ko yung adjuster para mabura natin yung pinakang pagitan niya. Para kapag tinanggal natin yung buhok sa ilalim, ay wala na siyang guidelines. Basain. Ahita natin para makita na agad natin yung forma ng gupit na ating ginawa. Napaka-easy lang ng ganitong gupit. Mababa lang ito, mataas. High bar spade, mid bar spade, or low bar spade. Ay okay yung pattern na meron tayong guidelines para mas hindi tayo maligaw sa gupit na ating ginagawa. Uso pa rin ito hanggang sa ngayon dahil ang gupit na ito ay may binabagayan. O mayroong buhok na sadya na bagay yung ganitong gupit. Maporma, magandang tingnan. Swabber nito sa... Lalo na kung ikaw ay basketball player, ang sarap tingnan nito habang ikaw ay tumitira. Habang ikaw ay lumilay up, habang ikaw ay tumatakbo dala ang bula o nagre-rebound kapag nakita nila na ganito kalinis yung iyong gupit o ganito yung gupit mo. Diba, ang gandang tingnan. Isa sa mga player na ganitong gupit na nakita ko ay si yung anak ni Benji Paras, Kobe Paras. Ganito yung minsan ay gupit niya, saka si Kepe Ravena. Bagay sa kanila yung mga ganitong gupit. Maangas tingnan at patok na patok pa rin hanggang sa ngayon. So basahin ng konti para makita natin yung forma ng gupit na ating ginawa. Pagpagan, linisin. Napaka-easy lang ng ganitong gupit. Tapos lagyan natin ng hair volume powder para mas magandang tingnan, mag-volume yung kanyang buhok. Sumunod sa shape ng gupit na ating ginawa. And then suklay ng konti para makita natin yung gupit na ating ginawa. Ano pang hinihintay nyo mga kabarberos? Try nyo na sa inyong barbero. Ipakita nyo lang yung ganitong klase ng gupit. Sigurado, easy lang yan sa kanila. Ang ngiti ng ating client, alam natin na very satisfied siya sa gupit na ating ginawa.